Sabado at ngayon instead na sa workplace, nandito tayo sa bahay at magmumukbang tayo ngayon ng samji. Okay, gawin na natin. Isa na natin mga katubero. Last week nag-steak tayo, ngayon samgyeopsal. Meron tayong pickle, onion, meron tayong tambos ng kamote. Ito. Lettuce. Meron din Happy Mother's Day pala mga katubero. Ano mga mothers dyan? Last week nag-ano tayo ng steak. Ngayon naman, iba naman ng ating kakainin. Gusto po natin si Kabembe ngayon. Kutsara ni Katubero.
na at nabusog tayo lahat. At Happy Mother's Day pala sa mga lahat ng mga ina dyan sa buong mundo. At huwag nyo palang kakalimutan, don't forget to subscribe, like, and share. Okay? Good day, mate, and God bless. See you.